Natatani umuli na eh. Paspasa mo. Dadyain na eh. Bumaba ka kami na. Wala. Alag eh. Guys, today's vlog, mga kami ng isda. Bali, tatanggalin muna yung tubig gamit yung water pump. Pupunan ng isda. Sama si Bossing, si ano, si Paul, si Mamasita, Kulo, si Fox, si Fukul. Konsyal Joey, baka si Father. Hey. Kamay vlog ka. Oo, mga boss mo, nagpaksa. Oh, may dito eh, nababawan niya. Joey. Yan guys, bali tinatanggal yung tubig para bumaba yung tubig. No, may nakuha si Bossing. Okay, masay? Ito gronggos mo ulit, may sila sa ulo ka. Eh? May nakuha na rin si Boss Joey kanina. Nakataktak mo dito na tayo lang aruding eh. Oh. Sige, Lord na yan eh. Tos, todo pa yun. Bakit ang 3 down. Guys, nagtatambak si Kulot para ano yung tubig hindi na magpaganon kasi masyadong malalim guys. Sayang yung gasolina. Bumabalik kasi yung tubig guys oh. Yan oh. Bumabalik. Apa je bunang tatain? Ay. Nah, Diego. Awan. Apa yang mau nagmang Joy? Singil ka tasaw.
Mang Joel, dyan eh. Pa. Gunung. Natanin no. Natanin umulin eh. Pas sama. Dadyain na eh. Bumaba ka. Wala. Naala ko. Naala. Nakatabak lang ang tagba. Manaala, nasugatan. Ado nga tagba na, may talim siya. Manang. Ang sama ipon sa tagtagba. Naalag ka gina. Naulo na kami Guys, oh, mga nakuha namin. Si Manggal tagkog. Mungkuna naman. Kanina sabay-bay ka mamut. Ni. Gini mun. Bulan-bulan naglilingan niya. Kaya mo yan. Kaya mo yan, Diego. Guys, oh. Mukha ng dalagyan. Dalag, hito, snakehead. Malalim ba? Malalim? Lalim. Kano kalalim, bro? Ano? Sa kakao? Nagpik sa talibog na ata kanina. Pabakto mo na. Masita. Lalim na dalag ko. Kanday ganda. Yeah, may lego na sa'yo. Dapat paltad ay paling ganun dalag ka Nakakangan mo ka lang ko ano ko. kaya malakas ng jawahay din. Yame de. Dati na kanyang didakal nga iga. Takal-takal, torpe. Okay. Dahil wala pang